Hi guys! For today's video ay ituturo ko by using just our cellphone kung papaano ginagawa ang subscribe animation na to. Say what you Hello mga kasaymahu. Welcome back to Saymaho TV. At kung bago ka sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. At kung nagustuhan nyo naman ang video na to, please don't forget to hit the like button so it will help the channel grow. Okay, balik na tayo sa ating tutorial for today. So first step na gagawin po natin ay capture a screen recording on your mobile phone going to your YouTube channel, hitting the like button on your YouTube channel, the subscribe button, and the notification bell, and then hit all. After that, tandaan nyo po kung saan nyo po ito sinig sa phone nyo. Meron na po akong ganito, nagawa ko na po ito. So, ang lahat pong itong tutorial na to ay gagawin natin using KineMaster. So, ang gagawin po natin ngayon ay open na natin ang KineMaster. Okay. After opening the KineMaster application, mapupunta tayo dito sa home screen niya. Ayan. So, ang gagawin natin is magkikreate tayo ng bagong project. Click lang natin to, itong nasa gitna na to. We'll select 16 by 9 aspect ratio. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng background. So, i-click natin itong nasa upper left images folder ayan at ang need nating background ay color green so kung mapapansin nyo walang color green dito okay lang yan kasi mapapalitan naman natin siya sa loob so mag select lang tayo ng kahit anong background images dyan or color so in our case uh, we'll select black ayan and then we'll click check sa taas Ayan. So, kung makikita nyo, color block siya. Ang gagawin lang natin para mapalitan natin yan ay ikiklik lang natin yan. And then, itong color block na katabi nitong scissor, ayan, click lang natin. And then, dito makikita natin na may color green na. So, papalitan natin yan. Color green. Ayan. Check lang natin yan. Ayan, color green na. So, extend lang natin to. Ayan. After that, click natin yung check to save. Check. Tapos, ang susunod natin gagawin ay mag add tayo ng layer. So, click natin tong layer. Media. At hahanapin natin yung screen recording na ginawa natin kanina doon sa cellphone natin na susubscribe tayo doon sa YouTube channel natin. So, sa akin, nandito sa screen. So, ayan. Ito siya. And then, after that, check natin yan. Pwede nating i-resize yan or i-move yan. Ayan. Ayan. Paliitin, palakihin. So, lagay muna natin yan dyan. Check. Tapos, mag-add ulit tayo ng another layer. Ayan. So, ang i-add ko ay yung phone frame layer without background. So, meron na ako nun. Ito. Ayan. Makikita natin. Center lang natin to. Lakihan natin. Ayan. So, lakihan lang natin ng konti. Tapos, gitna lang natin. Ayan. Ayan. Ayan, nasa gitna na siya. After that, i-click naman natin itong uh, video, screen recording na ginawa natin. Ayan. Tapos, lalagay lang natin siya dyan. At, lalagay natin. So, kailangan sakto doon sa frame at wala tayong makikita ang edges. Ayan, mukhang okay naman. So, lagi, punta na tayo dito sa dulo. Tapos, gagawin natin, dun sa end ng video, ititrim lang natin to check natin kung nasa gitna Mukhang nasa gitna naman siya ititrim lang natin to yan susunod natin dun mismo sa video so click natin yan yan tapos try din natin tong trim din natin to para pare pareha sila ng sukat yan ganun then, then, trim to right of playhead yung pangalawang option then, tick check Okay, export na natin yan Okay, tapos tapos okay lang yan 8.5 export okay, okay, susunod tapos naman natin gagawin ay yung subscribe animation magkikreate ulit tayo ng panibagong project 16x9 images, black background, check, extend natin tong black background. Ayan. Tapos check. Mag-add tayo ng layer, i-add natin yung create natin kaninang screen recording video. So media at yung screen recording video na yon. Lakihan natin isukat natin siya nakasukat din ng screen tas check natin at extend natin tong black background hanggang dun sa katapusan ng screen recording video after that check panunoorin natin tong video at hahanapin natin kung saan yung mga action na nag click dito sa screen recording so hanapin natin yung mga yon at I-mark natin. After natin ma-mark yung mga click points. I-mark naman natin kung saan natin i-animate yung mismong phone. So, hahanap lang tayo kung saan natin siya i-animate. Tapos, punta tayo dun sa start ng video. Click natin tong screen recording. At kung makikita nyo dun sa baybandang bandang left side, may logo dun na parang susi. Ito yon Click natin yan. So, ito yung start position niya. Punta tayo dun sa second position niya yung midnight natin yan yung may blue dot na yon sa taas click natin ulit yung susi Itong start ng animation i-resize -re natin to i-zoom natin unti-unti yan itna natin taas natin ng konti Ayan. Check natin yan. At tingnan natin yung kinalabasan. So, play lang natin. Ayun. Nakita nyo, di ba? In 4 seconds, nag-zoom in. Medyo mabagal. So, titimplahin lang natin to. Ayan. Zoom lang natin. Around 2 seconds, nandito na siya sa position na to. Check natin. Yun, medyo bumilis. Tapos, nag-stay siya doon. Okay. Ngayon, doon sa unang animation na nag-click dito, maglalagay tayo ng animation pointer or clicker. Like for example, arrow or kamay na nag-click doon sa like button. Dagdag tayo ng layer. Sticker. So, kung wala pa kayo nito, pupunta lang kayo sa asset store. Yan, get more sa icons, makikita nyo yan, eto yan, yung cursors. So, need natin tong animation na to, yung kamay na nagkiklik. Makapapansin nyo sa akin, naka-install na siya. So, kung hindi pa naka-install, dito nyo lang yan, i-download. Back tayo. So, click natin to. Cursor. Select natin to. Check. Tapos, i- Rotate lang natin yan Patayo And then Resize natin ng maliit Yan So tatapat lang natin yan doon Tingnan natin kung anong itsura Yun So i-adjust nyo lang yan Kung saan sya sakto Nag-click doon sa Like button So medyo bitin Ayan angat nyo lang Check ulit natin Ayun, mukhang sakto na. Ayan. Cut natin. Trim. Check. Tingnan natin kung sakto. Ayun. Sakto. Tapos, ang gagawin natin, doon naman tayo sa susunod. Yung sa subscribe, nung clinic yung subscribe. Ayun. Click lang natin to. Tapos, hit natin tong duplicate. Ayan. So, na-duplicate siya. Tapos, punta tayo doon sa su susunod na mark point kung saan nag-click ulit sa subscribe button. Ayan yung color blue. Ayan. Tapos, idadrag natin to doon. Yan, idadrag lang natin yan dyan. So, tignan natin kung sakto. So, nandun siya. Nagpatong. Kiklik nyo lang yan. Tapos, idadrag nyo yan dito. Subscribe. So, dito pala. Dito pala dapat sa una. Yan. Dito natin siya idadrag. Yan. So, tingnan lang natin kung saan nag-click yung arrow. Sasakto lang natin. Tatapat. Oops. Ayan. Check natin. Oops. Konting adjust pa. Oops. Taas natin ng konti para sakto-sakto dun sa dot. Ayan. Ayan. Yan, mukhang sakto na yan. Click. Click. Angat pa natin ng konti. Konti na lang. Yan. Tingin ko sakto na yan. Check natin. Click. Subscribe. Tapos, ganun pa rin. Duplicate ulit natin to. Yan. Ganun ulit. Highlight nyo yan. Tapos itadrag natin dito. Sa bell button. Yan. Mukhang sakto na. Tapos yan. Play natin. Okay. Tapos yung susunod naman. Clinic yung all. So ganun pa rin. Duplicate. Ayan. Ayan. Same step lang. Ito lang yung medyo matrabaho dito. Eh. So kailangan natin ng pasensya. ayan So hanapin natin kung saan nag-click ayon. Ayun. Ayan. Tapos play ulit natin. Click. Click tapos yung bell tapos yung all okay tapos yung clinic ang say tv yan yan so ganun pa rin copy duplicate yan tapos punta tayo do sa mark point na yon tapos tingnan natin yung dot kung saan clinic yung say mahu yan Tapos, yan. Yan. Konti pa. Ayan. Check ulit natin. Check. Check. Bell. Click. Okay. Click and then yung Simo TV okay tapos yung animation naman ulit dito sa phone click natin lagyan naman natin to ng animation so imu-move natin yung cellphone pababa para makita natin yung screen sa baba so iaangat natin tong phone so hihit ulit natin dun sa mark point na yan yung susi ayan tapos, add tayo ng animation dyan. Yan yung starting position nya. Check. Yan. Tapos, yung end position na yan, susi. Yan. Tapos, dyan natin i-animate. Angat lang natin yung phone. Dahan-dahan. Yan. So, gitna lang natin. Tapos, check natin. So, from here, ayan, unti-unti siyang tataas. Ayan. Tapos, dun sa dulo ng video, ayan, i-animate ulit natin siya at ibabalik natin siya sa original position niya wherein nakikita yung buong mobile phone. So, ganun ulit, click natin yung susi. Na natin. Ayan, mukhang gitna na. Tapos check. Tapos check natin yung animation na ginawa natin. So, dito, ayan, unti-unti niyang ini scroll down. Okay, tapos, ayan, tapos may clinic. Ayan, Yan. Back to its original position. Check natin kung medyo meron pa tayong uh, dapat i-adjust. Tapos dito. Yan. Cut din natin to. Para pareha sila yung background. Save. Okay. Almost done na tayo. So ang kulang na lang natin dito yung sound effects so dadagdagan natin ang sound effects to Okay, tapos na natin gawin ang ating subscribe animation with sound effects. Ngayon ay ready na siya para gamitin natin sa ating mga videos or any image background na napili natin. For demonstration purposes, ilalagay natin yung subscribe animation sa image background. So, mag-create ulit tayo ng panibagong project. i-enable natin yung chroma key para makita yung background. Yan yung purpose bakit green screen ang ginagawa nating background sa mga animation para pwede natin siyang gamitin kahit sa ang video or image. Chroma key enable. Check. Ayan. So ngayon, check na natin dito sa dulo. Ayun, at ready na siya for export. Ayun lang guys, salamat at narito pa rin kayo hanggang ngayon. I hope nakatulong tong video na to sa inyo. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please give this video a thumbs up and subscribe to my channel. Click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga upcoming videos ko. Again, this is Saimahu. See you next time.